Hey, what's up everyone? Welcome back to my YouTube channel, and if you're new here, don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell beside it for you to get notified whenever I upload new videos in this channel. Hey guys, for today's video, we're going to have another tutorial and I will teach you how to send money on Gcash with message. So if you're interested, just keep on watching. So for the first step, open your Gcash app and then enter your mobile PIN or MPIN. At para ma-maximize nyo ang Gcash app nyo, siguraduhin nyo na laging updated itong Gcash app. And pag open nyo ng Gcash, mabubuhan sa inyo ng ganito. Click nyo lang ito nasa baba, remind me later para matanggal yan. And then dito, makikita nyo, kaunahan yung send, yun agad ang i-click nyo. And after that, click nyo itong express send. Pwede rin naman kayo mag-send with the clip. Meron din akong tutorial about dyan kung gusto yung makita kung ano yung nilalaman yan. Pero ngayon, express send lang yung gagamitin natin at maglalagay tayo dun ng message. And makikita niyo menu feature si Gcash, pwede kayo mag-scan with a QR code. No need to search or type the numbers. Simply scan or upload a valid Gcash QR. And then pwede rin kayo kumuha sa contacts nyo at pwede rin din sa mga nasendan nyo na before. Dito yan lalabas dito sa part na to. Tap any of these contacts to send them money again. And dito sa part na to, dyan ilalagay yung phone number ng pagdadala nyo ng money. Or pagpapadalhan nyo. Then, ilagay nyo na yung amount. After the amount, nakikita nyo itong message sa baba. Diyan kayo pwede maglagay ng additional message kung may gusto kayong sabihin sa pagpapadala nyo ng pera. So, ito-try nga natin yan. Lagay natin hey. So, bawal pala dito yung may mga tutuldok. Yung mga special characters, bawal siya. So, hanggang 60 characters or 60 letters ang pwede. So, try natin. Hey, this is insider tricks. And then after that, click nyo na yung done. Kapag tapos na kayo sa message. And then click nyo na yung send. So, ganyan na kasimple maglagay ng message or mag-add ng message sa pagsisend natin ng money sa Gcash app. So, kung meron kayong mga suggestions or gustong ipa-tutorial, comment lang kayo sa mga kahit anong videos ko at pag nabasa ko, ay gagawa natin ang tutorial. That is it for today's video. Thank you for watching and don't forget to click subscribe.